Hello mga Yinyens! Good morning! This is ShibiTV. Please don't forget to YouTube channel. Kita po ito para sa video na upload ko. Sabi niya, dito tayo ngayon sa Superbike. Papasyon natin ang City Bajaj 125. Tune up natin kasi ito yung second tune up niya. Kasi yung first tune up niya is yung 8,000 na takbo niya. Ngayon meron siyang takbo na 22,500. Kaya siyempre yung makina, nagpa-change oil natin kahapon. Yung makina, tingnan natin kung mawala yung lagitik ng niya kung pagkatapos ng tune up. Ito mo yan sa Superbike, masyadong natin kay shoutout ka pala kay Bro Richard, siya yung mag-tune up dito. So, sama nyo po yan, tara na. Anyway, na Superbike, dito sa may Tonton Lingayen. Mayan, ito doon yung boundary, yung bagong daan, yung sa may Malindong. Diyan ka, ito mo yan, papunta itong bayan ng Lingayen, Pangasinan. Ayan, ito yung Superbike. Ayan, Superbike. Ayan, Tonton, barang ito itong Lingayen, Pangasinan. Andito ngayon naman yan, dito tayo ngayon sa Superbike. I-tune up to ni Bro Richard yung ating City Bajaj 125. Bali mo yan, yung yung takbo niya is nasa 22,610. Last na tune up naman yan, yung first tune up niya, mapanood nyo, ilalagay ko yung description yung first tune up dito sa video na to. 8,000 yun, 8,000 ang takbo niya. Ngayon, meron na siyang takbo na 22,000 nasa 14,000 ang takbo niya bago natin yung first tune up. Ito yung second tune up. Kaya medyo matagal na yun, 14,000, medyo mababa na yun. Kaya ipasyon natin mga Yinyans. Kaya mga Yinyans, mamaya papakita ko sa inyo yung pag-tune up nito. Mga Yinyans, just keep on watching. Pinigay mo sa akin, Ayun, yung Navy. Yun, may wagang Navy. May wagang Navy mo? Nakita ulit kami ni Bro Richard kasi nung unang tune up niya ito is 8,000. Siya din ang tune up. Ngayon, 22,610 na. Pasyon natin sa kanya. Shoutout pala kay Bro Richard kasi Bro Richard. Yan. Kaya Bro Richard, yan. Bro Richard, okay. Siya yung mag-tune up dito. Bali, yun din yung unang gagawin niya. Gaya ng dati, bubuksan niya yung Anong bubuksan mo Bro Richard? Yung? Ano yan? Yung cylinder? Cylinder cup. Cylinder valve? Timing cup cup. Timing? Cup. Yan, talaga pambukas niya talaga. 9 no? 8. Ay, 8. 8. Yung pang tune up, 9. Yung pang tune up, 9. Bali, 8 yung pambukas niya. 8. Ayan. Ayan na mga Yinyans, yung nabuksan ni Bro Richard, yung nabuksan na niya. Ito yung laman ng loob ng, ano pa na to? Di ba ito yung timing chain? Oo, timing chain. Yung timing chain, yung kadena niya. Timing chain, yung kadena. Ito, timing sprocket. Timing sprocket. Pero yung badya lang may ganyan, yung iba wala. Yung iba? Walang timing chain. Hindi. Walang kadena. Wave, mayroon. Meron yung wave. Wave. Ayan. Pero yung mga TMX, walang timing chain yun. TMX wala. Wala. Walang yun. Ayan, shoutout kay bro. Masipag na tagalinis dito sa Superbike. Siya masipag na tagalinis dito, si brother. Siya din masipag na tagahatak pag hindi nagbayad. Ayan, malaki katawan niya, no? Hatakin kayo yan. Pag hindi niyo kayo nagbayad. Ayan, masipag magpunas yan. Yan yung mga repo, pinapangalasan yung mga repo. Yan. Masyataw doon sa tropa kong Vic. Yun, si Tropang Victor. Sana kayo si Tropang Victor na yun? Saan ang branch siya? Yun. Wala, nag-abroad yun. Ay, nag-abroad na? Yung lang. Nag-abroad na siya? Ayun. Yung ibibigay mong bigas. Okay, andyan na. Ito na. Balik tayo dito sa patratas na ng konti. Pero ito balik tayo sa tune-up. Tama yan, sa pag-tune-up nyo ito, hindi nakakampiyon, naka-neutral siya para madaling igutin, sabi ni Bro Richard. Ayan, Ayan yung yung culture nga. Ano yung saan niya lalagay yan? Letter? Ito, pag magta-timing ka nito, kailangan, yung letter T. Letter T. Taas, ito. Ayan, letter T na sa taas. Nakatapat dito. Nakatapat sa may butas na tornilyo. Tapos itong guhit na to, saka ito, dapat pantay yung niya. Nakapantay dito. Ito yung niya, parang ito yung niya. Ito yung paratandaya, ito. Yan. Oo. Itong guhit na to, tapos ito. Yan.
Yan, pantay na. Di ba pantay na yan? Hindi pa. Una natin para ano. Sigurado. Oo. Ganyan pala. Yan. Yan pa. Pantay na. Pantay na no? Ayun o. Bali mo ngayon yan, yung itong pantay dito sa butas nito, sa tornilyo. Oh, tapos ito makikita nyo dito Yung ano siya. gilid din oh. Pantay din siya oh. Pantay din. Ano na yan, Bro Richard? Tapos makikita mo dito pag kumalog na, yun na, nakatiming na. Malig na siya. Ah, pag umalog na. Yun, okay na, pag timing. Pag umalog na. Yan ang kita nila. Umalog. Oh, yan ang maalog. Yun yung nakapantay na. Oh. Pag hindi nakapantay, hindi alog yan. Lalog ko pag Okay. pag hindi umalog, ikutin ulit. Ganyan pala. Ganyan pala yan. Yung may wagang panukat niya. Ay, may wag akong panugat dito na Ay, may wagang panukat ni Bro Richard. ito, Ayan. malatian na. Ano yung pangalan yan? Tagalog na. Ano? Nalalatian na. Nalalatian na, oh. Nakakalawang na. Oh. Ano? Nakalatan na yan. Anong pangalan yan? Pillar gauge. Pillar gauge. Ayan. Pillar gauge. Nasalatan na yan. Salatan. Maliw na kaming bago. Talaga? Maliw na kaming bago. Oh, intake, 8. 8. Sa 8 ang? Intake. Ano yung intake? Ano yung intake sa likod? Okay pa to? Okay pa? Oh, Okay pa yung likod niya? okay pa tong likod mo. Ah. Hindi naman basta-basta ito na ano. Okay pa yung likod niya. Okay pa. Hindi na i-tune up yung likod. Huwag nang galawin to pag okay pa, tingnan mo. Ano? Yung likod pa yun, hindi pa sa nagagalaw, no? Isa. Yung anong panukat ng isa? Yes. Jis. Ito naman, Jess. Pati natin yung Jis. Yung harap. Yung Jess, oh, ano wala na? Maluwag na. Ano na yung Jess? Hindi na niya inihilot, ano? Inaigpit, ano? Ibig sabihin, yung likod lang okay. Okay na yung, okay lang yung ano. Mabuti pa yung likod. Okay. Yung harap lang. Mangarap lang talaga. Talaga Bro Richard. Harap lang pala talaga ang ano, sinap no? Oh. Ayan, ang pasinap, 9. Ito, ang pangalan nito, ano? Ano? Exhaust. Exhaust. Oh. Exhaust. Ang likod. Intake. Intake. Ang harap, exhaust. Ano? Exhaust. Exhaust, harap. Exhaust. Exhaust valve. Di ba exhaust valve dyan? Oh, exhaust. Exhaust yan. Exhaust, yan o si... Kapila yung intake. Intake. Mekaniko nito eh. Malapit sa ano? Tambutso. Tambutso. Ay, kinagamitan ng ng lungnos. Yan, panukat niya. Jis, pero yung likod okay pa eh. Hindi. Okay pa yung... Okay pa yung likod eh, kaya walang problema eh. Tarap lang. Oh, ito na. Higpitan ko na. Okay na Ito na dapat. Yung... Aray, higpitan ko na. Hinipitan na po, hinipitan na ni... Kailangan may ganito kayong gamit. Ito. Yan, lungnos. Long nose, tapos... 9, no? Oh. Para matunak. 9 pala kailangan para pa-tune up sa City Bajaj 125. 9. Yan. Kita na. Ito, pag higpit nito, kailangan dahan-dahan kasi baka malispit. Dandahan lang pala dapat talaga. Dandahan lang mga yan sa paghipit yan. Dandahan lang. Ito na, sabi na. Sabi. Sabi na yung ano niya, higpit niya, tingnan mo. Maganda na. Yun. Oh.
nakikipaghilaan. Nakikipaghilaan? Pero hindi ka ano. Pero yung likod, nagpahilaan, yung likod din nagpahilaan din, likod. Oo, ganito rin sa likod. Ibig sabihin yung likod pala hindi na tune up. Ito lagi yung na-adjust lagi kasi ito yung pinakamalaki. Yung likod di yung nagagalaw. Hindi ba, hindi, minsan nagagalaw din. 14,000 na yung takbo niya eh, hindi pa nagagalaw, 14,000. Minsan ito nagagalaw din. Minsan. Pero, bihira lang tayo. Bihira lang. Kaya mo, ulitin ko pag ano, para makita mo ulit. Para makita kung Para makita mo yung ano, yung higpit niya. ulitin niya. Hindi na may pasok. Ayan. Oo. Ayan dapat oh. Ganyan, ano, Hmm. grabe lang siya. Yan pala, hindi maluwag no, hindi maluwag no. Ano, takip nito. Punasan. Para yung ano, yung guma, makakit dito. Hindi maglilik. Kaya pala no. Kailangan punasan talaga yan. Ito, guma niya oh. Saan yung guma niya? Yan oh, guma niya oh. Ito. Yung parang ano niya. Para, Yung parang ano niya, gasket niya. para makapit yung guma. Hmm. Kasi pag yan may langis, hindi makapit. Matagas na ito. Kaya pala minsan tumatagas. Tingnan mo dito sa harap, yung exhaust valve may tagas. Matagas na ito. May tagas yung exhaust valve niya. Punasan to. Punasan ko na. May tagas yung exhaust valve niya eh. Wala. Tapos lahat ng tornilyo nito, yung sa may timing cap, tapos sa may ano, itong intake cap niya, pare-pareho lang. Pare-pareho lang. Kaya magkapagpalitan mo to, ano? Parehas lang silang 8-8. Pero yung likod, Parehas lang 8, tapos parehas lang yung haba. yung likod hindi parehas. Parehas lang din. Para yung intake. Para sila. Kahit pag-aluin nyo na itong tatlo na to, saka yung ano, walang problema. Yung Pareho lang yung ano. intake valve niya. Pareho lang yung parehas lang 8. Saka yung laki, haba. Haba. Yan kahit magkabaliktaran no? Natin ba yan? So ano lang, ito lang yung exhaust valve lang. Yung intake valve sa likod, hindi na kasi okay pa yung ano niya, okay pa. Hindi pa napiktuhan sa loob ng 14,000 na takbo. Hindi pa napiktuhan yung ano, yung likod, yung intake, yung exhaust valve lang sa harap. Hindi, tornilyo niya, pare-pareho lang yung haba. Ayan oh, tornilyo. Alag-lag ito. Ito yung ano, tornilyo ng ano to, ng exhaust valve sa harap. Tapos yung Pagkabit nito, ano, hindi ganito. hindi ganyan. Hindi ganyan. Ah. Ito, nakaganito. Nakaganyan. Okay. Makikita mo naman kasi yung badya ano eh. Yung badya, hindi yung letter B yung badya, ano. Oo, kasi pag ganito, tatama dito. Dito. Pag Oo. gumagalaw na yan, tatama. Pero pag ibaliktad mo, wala, ibaliktad mo, sige nga, ibaliktad mo. Pag ganito, ano, Kung makikita nyo kasi yung badya, baliktad yung badya, kaya makikita nyo, dapat yung badya hindi nakabaliktad. yung badya. Yan ang palatandaan, yung badya, ganyan. Letter B, letter B. Ganyan dapat pagkabit. Okay, salamat sa tip kay Bro Richard, ganyan lang, para hindi matamaan yung, ano, Rocker arm. ang tawag doon? Rocker arm. Rocker arm, yun yung sinusyon up, yung rocker arm. Oo. Rocker arm, yung rocker arm ang sinusyon up pala. Rocker arm. Yun ang sinusyon up, rocker arm. Pero Bro Richard, tumatagas dito, no? Tumatagas, no? Hindi, pinunasan ko na, hindi na yung tatagas. Ay. Siguro yung unang tune up mo hindi na punasan, no? Kasi tumatagas, eh, no? Umuulan yata yun. Umuulan ba yun? Hindi, dito sa loob tayo nun.
umuulan nga yun. Pinasok mo, no? Kung araw na yun, no? Hindi ko alam eh, hindi ko maalala na. Tatagal na kasi. Dito tayo sa mag-unit ng motor ko, yun, oh. Oh, dyan. Matagal ako nagkantay kasi siyempre mainit pa eh. Pinapalamig ko pa eh. Sanay na? Pinapalamig ko pa. Hindi yung dati. Ay, yung dati, oh, nga. Oh, bumalik pa ako nun. Iniwan ko yung motor ko dito. Ay mga yans, nilagay na yung intake valve sa likod. Hindi yan na pa na yan. Yung tawag sa likod, rocker arm din. Oo. Yung rocker arm sa likod mo yan, yung intake valve. Hindi rin na-tune up yan. Hindi rin na-tune up yung intake valve niyan. Ay yung rocker arm. Kasi okay pa naman eh. Medyo... Okay na yung clearance, huwag mo nang galawin. Oo, pag yung clearance daw, huwag galawin. Ano mga yan, nasa 40,000 na takbo, okay pa rin yung likod niya. Yung harap lang naman yan, sige dalawa lang harap. Yung rocker arm ng harap. Ay. Madaling masira to. Huwag ka masyadong hipitan mga yan. Malambot lang yung ano nito. Yung tawag sa ano? Yung ano niya, yung thread niya, thread. Yung thread nito. Malambot na pala yung thread niya pala. Malambot lang. Masisira ka agad. Mapuputol no? Mapupudpud. Ito na sobrang. Mapuputol yung? Yung thread nitong cylinder cap. Pero yung board, hindi yung napupudpud. Yung ano lang, ito lang. Marami na akong ganyan na ano, makikita. Pag inigpitan masyado. Oo. Malambot lang kasi itong ano, thread ng ano, cylinder cap. Cylinder cap, malambot lang. Dapat dandaan na yung pagigpit. Tandaan na. Huwag manggigigil. Yun. Ito na na to, naigpitan na to itong ang tawag dito, yung timing chain cap. Oo. Naigpitan na to. Hindi pa. Hindi pa. Higpitan pa lang. Dandaan lang paghigpit. Dahan-dahan lang para ano. Para hindi masira. Kasi pag naputol yan, problema no? Oo. Papasin mo sa ano to? Sa Machine shop. machine shop. Ano ba iti-trade nun yung Ito lang, yung na-put-put dito. Nyawos na yan. Ito yung daanan ng ano, na tawag dun sa may, yung hangin. Hangin. Oo. Tapos pupunta sa? Hangin to, papasok to, papasok. Papasok. Para, Para, mabig to. mamig. Ganun pala. Ito yung parang exhaust to exhaust. Kick yan, kick o start? Kick yan o start? May na yung battery mo? May na? Ayun ang ganda ng tunog niya bakit namamatay? Baka yung exhaust exhaust Ay, sorry. ano daw? Hindi, malamig lang pa ng... Malamig ang exhaust fan. Siguro na yung exhaust fan. Ano yun? Exhaust. Yun. Wala na lagitik. Bago nito. Wala na lagitik. Yun. Bakit wala langis dito ko? Wala langis dito, hindi nakita langis dito. Di ba dapat may langis dito? May langis? Siyempre, Oo. langit mo na yan. Wala. Meron ito. Ayan. Meron. Hindi siya nakagigitna hindi nakagitna no? Hindi talaga nakagitna yan. Ay. Ito yung salatandaan. Ito. Yung Wait na to. yung parang alambre. Hindi alam rin. Ano lang yung
itong ano na to. Oo, yan. Ayan, ayan. Yung may bukol dito. Oo po. Tapos itong nasa taas. Oo. Yung palatandaan. Yung nasa taas, ano yung nasa taas? Ito. Oo, ano yung bukol sa taas? Para tandaan yan din. Palatandaan natin. Itong dalawa na to. Kaya nga, yung langis niya, Palatandaan ito. Kailangan itong ano mo, nasa gitna. Gitna nito. Yung langis mo. wala sa gitna yun, wala sa gitna, wala sa gitna. Wala na sa gitna. Wala sa gitna, no? Baka kulang na kulang. So yun naman yun yan, sa araw naman yan, sa atong second show na City Bajaj 125. Salamat kay Bro Richard. Ayan, Bro Richard, kawin ka Bro Richard. Ayan, yung Bro Richard, siya yung taga-sunod dito sa atin, dito sa Superbike. Okay man yan, sa lahat mo naman yan, keep safe. Sana sa puting kalagayan. God bless everyone, and bye-bye!